Yan guys, ready na nga itong kaniod to. So nagulay, nagadubo niyo kuhan. Talbos ng kamote, tangkong, alugbate, o... Hi guys, good morning. Pagkakosog sa hangin. So hangin guys, bagyo. Ay bagyo. Suspended tanan klase gikan sa elementary, high school ug college. Suspended nila kay bagyo. Grabe hapon ang eskwelahan nila ni Riluna gilunupan. Na ingon siya nga di may kagawas nay. May gani ilang driver kay gisulod ang tricab dito sa campus. Karon tarang nga na naglakaw sayo kasama tanang alas 5 pa. Kusog kay hangin. So wala na nagulan pero gabi grabing ulan gabi hapon pa di grabing ulan, nagsugod ang ulan gapon mga alas alas 2 sugod ang ulan gapon alas 2 antod nag alas 6 alas 7 alas 10 na nagundang na alas 8:30 na nagundang ulan kusog gaya kita kusog sa ulan guys. Nagkapalit din sa mini. Nagkapalit kibing? That was crazy. Ano yung na sa iyang pani alan papak kasi nakupat ko nila ni Bing. Dali ko gawas guys, sabi na ko siya nabagsak alkatan delikado yun yung kahoy nga nasa likod sa itong balay kay naman sa likod na susig kayo hangin may gani kay walay ulan ay na ulan pero kanang tindahaw ra ba. Grabe hangin balbalan gabi kusog yapon ingon sa alan niya aguli ra ko kay kablo ko din ninyo kamura sugyangin mauli ito siya niya grabe ang kamot sa kon guys. Abi na kung sa nagapak kuan man di ay kahoy pagkatang di ay hindi naman mag-support puso git burn out guys. Ganinang kadlaw pa nag-burn out. Dato sa balay siya papa ni Alan naglupad pud lupad ang sin grabe kabalbal ang hangin kuso-kuso magid ang kuan mga kahoy daw akong saging dadto mga tumba to ang saging na ni Jeso. Yung isa nagbaday sa tangkal dahil na ay bunga muna din sa among lugar basta magbagyo na gani hurot gidan mga ang ayan nga mahurot ang atop dali
Di ba nun kayo siya magpanangatap na ni guys kay Gi. Tarong maninalan og lansang. Kaning gakuan kayab-kayab nga mga atop. Dito ni sa tumoy nga wala niya pa na apa niya kayo gilansang. So kanina dahil mo gilansang yung tarong. Hindi na nila niya ikaw sa halin. Kana diha mo yung kayab kaya natutumoy pa na lansangi. Mga kayab pero kanina yung hirap kaya rin yung yan guys, ready na nga itong paniod to. So nagulay, nagadubo niyo kuhan. Talbos ng kamote, tangkong, alugbate, o so pa na. Tangkong, maapoy, pipino, bamong kanin, nagtukot. Ito na lang. So yan guys, ready na, napatay ginamos sa mga unata kay langaw. Sige na, sige na. Ito na lang. This is server and this is your switch out to receive from the computer server. Kain ta guys! Ito po. Ang tanin tanan sa mabagyo na panahon. Mama, ako ngayon. Aslo man. Mama, Ganun mo pala. ano tayo? Wala na mix. Yung kayo. May ibutang na ito. Yung kayo. Ganun suba. Ano ba dami na nila ako? Utang. Aslo na utak. Hindi. Utang. Hindi man lang. Hindi. Agad dala sa atin. Pagkakang yung gabi. Kailangan sa dala.
ikaduang bagyo dito. Halika. Mula ba? Ito na guys. Ito na. Sumak. Pag-wali ka rin, nag-minto mo ito sila. Ako. Wala ko rin sa akin ko, guys. Ako. Ang good. Bili mo yun. Kasi wala. Bulakan. Matagali. Wala. Wala lagi. Ito kasi nakita na ko. Sabay ako. Pag hindi damo lang yung gawin. Sa pangaling maestro gabi eh. Elementary. High school. High school. Ang mukha lang. Pigeon. Yan. Yung mga pinala sa alam dito. Ako lagi saya lagi. Nabasa na. Nabasa ka na. Ako kung mo tisulod niya kung doon ang check-up sa school lang. Sabi, ne? Sulod mo niya. Ay, wala mo ba? Sulod ka na. Ano na? Dalamig ka pula kami. Yan, kapag Wala ka ta. mama, Mata. Parang gitu. solid. What? What? Ano? Abi na ko ang pehod ba? Hi! Ding-ding na rin sa wala na yung nanay. Hi! Tuloy ko na ba? Parang ko kita. Hindi na, hindi na alam ko rin nga.
Alam niyo? Ikaw na, ikaw lang, me. Dua ka sa dito mo ka doon? Apa? Jangan lupa naik. Mayang. Kamera. Bye guys. Hindi ka kusog sa ulan, guys. Bagyo, gid siya bagyo.